Once again, magandang araw sa inyo mga buddy. So, kailan ba tayo huling nakapag-update ng ating Taal Volcano episode? Noong July 29, so 4 days ago. So, today is August 2 na. Panibagong buwan na naman ang ating kakaharapin, no? Bawat isa sa atin may pinagdadaan ng mga pagsubok. So, dito sa Batangas, mukhang medyo kumampante yung mga tao dahil ibinaba na nga sa alert level 2 itong si Taal. Pero ito po ang tandaan ninyo mga buddy, nandyan pa rin po ang panganib kagaya po ng palagi nating inuulit-ulit na sinasabi dito sa ating YouTube channel, ganun din sa ating post sa ating Facebook page na ang Supremo. So, itong topic na ito na ating tatalakayin, syempre, bagong lahat, magkakaroon tayo ng update sa Taal Volcano. At yung last part nito ay may pag-uusapan tayong isang bulkan dito sa Mexico. Isa itong pinakamalaking bulkan at napaka-aktibo. May nabasa kasi akong isang artikulo tungkol dito na maihahambing natin sa nangyayari sa Pilipinas, sa Taal Volcano, sa Fivox, at kasama na rin dyan si Rudy Baldwin. Yan ay malalaman nyo sa last part ng video na to, kung bakit ko nasabi na kasama dyan si Rudy Baldwin, kung bakit konektado dito sa sasabihin natin. Bago ang lahat mga buddy, dumako muna tayo dito sa ating huli na ginawang Taal Volcano episode at mag-shoutout tayo sa mga kababayan natin na nag-comment dito. So shoutout kay Corazon Ito, Alicia Mendoza, Hanico Princess Miracle, Nitia Manansala Gabiola, Juliet Paglinawan, Wilma Awitan, Ronica Berto, Popoy Lagman, Elay Mendoza, France 22, Leynad, THS, Joel Carino, Francisco Orzo, Gina Alvarez, Kajol Laurel, Teresa Espiritu, Angeline Huling, Sherwin Diaz, Sherry Joy Bautista, Ernesto Navarro, Anta Mayo, Rolando Luzana, at si Ma'am Adi Luna. Okay, dito naman sa Fivox website, puntahan natin itong inilabas nila na buod ng 24 na oras na pagmamanman. Ayan. So, patuloy po na nasa alert level 2 ang ating Taal Volcano at nakapagtala ng 65 volcanic earthquakes, at ang lahat po dito ay mga tremor events na tumagal ng 1 hanggang 15 minuto. So, ang sulfur dioxide po ay tumaas na naman, naging 4,133. Kung makikita nyo dito sa ating ginawa na bar chart for August, ito na po siya. Ayan. So, kahapon, August 1 ay 3,297. Ngayon naman ay 4,133. Ito naman yung bar chart nitong nagdaan na buwan. So, balik tayo dito mga buddy. Dito sa ipinalabas ng Fivox na alert level 2 na buod, nakalagay po dito ay pagtaas ng aktibidad. Sa Ingles ay increasing unrest. Yan po yung alert status sa level 2. Ngayon na napansin ko kasi dito sa kanilang isang Taal Volcano Bulletin na English, ang nakalagay naman dito ay decrease unrest. So, alert level 2 rin po ito, no? Ito rin po yung ipinalabas. Kung titingnan nyo naman dito sa translation, ay pagtaas ng aktibidad. So, hindi natin alam kung tayo yung may mali na interpretasyon. Kasi dito, decrease unrest, ibig sabihin may pagbaba ng aktibidad. Pero dito ay pagtaas ng aktibidad. Okay, so anyway, hindi naman yan yung ating talagang topic. Pansin lang natin yan, ano? So, dumako tayo dito sa sinasabi ko na isang artikulo na ipinablish noong October 30, 2018 pa, at ang author nito ay si Mark Oprea, isang journalist from Cleveland. So dito sa Pacific Standard na website, ang title po nito ay What Will Mexico Do When Its Deadliest Volcano Erupts? Ito pong isang vulkan na ito sa Mexico, ito pala yung isa sa pinaka-aktibo na vulkan. Itong Popocatépetl. Yan, napakahirap i-pronounce. So bago tayo dumako dito sa ating artikulo na ito na nabasa, ito yung kasaysayan ni Popocatépetl. So ito palang si Popocatépetl, ang ibig sabihin ito ay Smoking Mountain. So ito ay isang stratovolcano na located in the states of Puebla, Morelos, and Mexico. Ito ay nasa Central Mexico. Yung kalahati nito ay nasa Trans-Mexican Volcanic Belt. So itong Trans-Mexican Volcanic Belt, ayan, ito yung isang lugar sa Mexico na kung saan ay nandyan nakahimla yung sunod-sunod o nakahilera yung mga vulkan. Siya ay may 400 meters by 600 meters na wide crater. At alam nyo po ba ang taas nito? Ay nasa 5,426 meters. Kung ikukumpara po natin sa Mayon, ang Mayon po ay meron lamang 2,463 meters. Almost doble ni Mayon itong taas pala nitong si Popocatépetl na to. At nakahilera din dito
yung kanyang eruption history kagaya ni Taal from 1572 until dito sa latest na eruption niya. Ang pagkakaiba nga lang po, itong kay Popocatépetl, isa lang crater nito, parang kay Mayon. Isa siyang stratovolcano, hindi kagaya ni Taal na yung kanyang eruption history ay nagkalat sa iba't ibang crater. Yun po. So ito yung kanyang eruption history from mid to late 1st century. Nagkaroon siya ng VEI-6 eruption. Almost 3 beses ata siya nagkaroon ng Plinian eruption. Yung last po na nakalagay dito ay 2020. Pero sa pagkakaalam ko, ngayong 2021 ay nagkaroon din ito ng eruption. Okay, so bumalik po tayo dito sa ating artikulo. May tatlong tao ang topic dito sa artikulo na to ni Mark Oprea. Ito ay si Klaus Schieb, si Ramon Espinosa Pereña, at yung pinaka-last na tao na ating babanggitin dito ay si Don Antonio Analco, o ito yung tinatawag na El Tiempiero. Sa English ay One Who Watches the Weather. Ayan. Napakaganda kasi ng artikulan na to at may matututunan tayo at may i-relate natin ito sa nangyayari kay Taal Volcano. Okay, so sa unang bahagi, kinukwento dito nung author na si Mark Oprea, itong kay Klaus Schieb, nasaksihan nila yung pag-erupt nitong si Popocatépetl noong December 21st, 1994. Then 24 years later, naging professor of volcanology na itong si Klaus Schieb dito sa Universidad Nacional Autónoma de Mexico. Yung kanyang team ay abala sa pagre-reconstruct ng eruptive history ni Popocatépetl. So nagkakaroon sila ng geological and gas measurements. They conclude na itong si Popocatépetl ay every 1,000 years nagkakaroon ng isang major eruption. At sinasabi nila dito na ito ay reactivating na. So 4 days before Christmas nung taon na yon, nagkatotoo yung kanilang sinabi. Patuloy po sa pag-aaral itong sina Klaus Schieb at saka yung kanyang grupo, he and his team are certain that the question isn't if Latin America's deadliest volcano is going to have another one. Hindi sila sigurado kung magkakaroon ng big one itong si Popocatépetl. Pero ang tanong dito ay kung kailan mangyayari yan. Eh kahit naman po napaka-advanced na nung kanila mga technology, pagdating dito sa pag-predict or pag-calculate kung kailan magkakaroon ng pagputok itong isang vulkan ay napakahirap matansya, lalo na sa mga ganito na eksperto. So sinabi dito ni Klaus Schieb, dito sa author, no, what does that word probability mean to you? Kailangan daw niya na maintindihan muna yung kahulugan ng probability na sinasabi ng author. If I am to answer precisely, ayan. Ang sabi ng author, it means to happen or not to happen. Yun daw ang definition ng probability. So ang sagot ni Schieb, it is absolutely certain. Ibig sabihin, talagang posibleng mangyari. Kasi ito ay isang geological fact na bawat vulkan na aktibo ay talagang nandyan yung panganib, nandyan yung risk na talagang puputok ito. Ang tanong lang ay kung kailan. Kagaya ni Taal, di ba? Akala natin talaga magkakaroon na ng major eruption. Schieb offers a hypothetical situation. If you're too cautious and you do order an evacuation, it demands people get out of their routines. They'll go back thinking, okay, nothing major happened. The evacuation wasn't really needed. You lost credibility and the next time people will be more reluctant to follow. Kapag halimbawa ang isang ahensya ng gobyerno ay very cautious, no, nag-recommend agad sila ng evacuation. So syempre itong mga tao, masisira yung usual routine nila. Kagaya nung nangyayari sa Taal. So nagkaroon ng recommendation ng FIBOC sa LGU na magkaroon ng evacuation sa high-risk barangay. So nasira yung routine ng mga tao. Nung habang nasa evacuation sila, hinihintay nga itong posible pang ipakita ni Taal, ay bumaba ngayon yung activities niya. Ibinalik yung mga tao sa kanilang mga bahay. Nag-alert level 2 na. Sabi nila, wala naman pala nangyari na, na major eruption eh. Baka sa susunod na maglabas sila ng advisory na magkaroon ng evacuation, yung mga tao medyo alanganin na. Kasi nga, nangyari na hindi nagkaroon ng major eruption. Ngayon ang tanong natin, papaano kung sa time naman na ito na nag-order uli sila ng evacuation, eh bigla naman nagkaroon to ng major eruption. Eh yung mga tao medyo tinatamad na or medyo nag-aanilangan na sila sumunod sa sinasabi ng ahensya. So anong mangyayari? Marami ang magiging casualty nito. At yung isang nabanggit natin na tao, itong si Ramon Espinosa Pereña, Subdirector of Volcanic Risk. So ito yung sa gobyerno siya. Eh itong si Klaus Schieb, isang professor lang ng volcanology. Siya ay nagbibigay din lang ng mga data na ipinapasa sa pinaka-ahensya kung saan ay nagmo-monitor ng vulkan dito sa Mexico. At yun ang pinag-aaralan nila kung magkakaroon ng evacuation, mga ganong klase. At yung last na ating babanggitin na tao
ay itong sinasabi ko na si Don Antonio Analco, o ito yung tinatawag na El Tiempero, or the one who watches the weather. Kanina nabanggit natin si Rudy Baldwin. Kung ikukumpara natin dito kay Don Antonio Analco, nakikita naman niya sa kanyang vision na hindi pa magkakaroon ng eruption itong si Popocatépetl. Maraming tao ang naniwala dito kay Don Antonio Analco, at sinasabi nga niya na aabutin pa ng ilang taon yan bago magkaroon ng eruption. So nangyari na, ganon. Kaya pinaniniwalaan siya ng mga tao. Kung si Rudy Baldwin ay ang sinasabi niya magkakaroon ng eruption or magkakaroon ng isang violent eruption itong si Taal, ito naman kabaligtaran. Kaya doon siya pinaniniwalaan. So ang pangit lang nito mga buddy, yung mga tao na naniniwala sa kanya, hindi rin maniniwala naman sa mga ipapalabas na advisory ng gobyerno. Kahit pa sabihin na lumikas kayo. Eh ngayon ang sabi nitong kanilang leader na si Don Antonio Analco, huwag kayong lumikas kasi hindi pa puputok yan. Kabisado ko na yung vulkan na yan. Parang may connection din sa nangyayari kay Taal Volcano. Nandyan na si Rudy Baldwin, nandyan na yung Feebox, nandyan na yung mga nangyayari, activities ni Taal. So from Taal Volcano, dumako tayo ngayon sa Mexico. Ayan si Popocatépetl. So gray na gray yung kulay niya. So yung tinatawag na yung volcano belt dito sa Mexico, itong area na to. Kaya napakadaming activities dyan ng vulkan. Ang nabanggit dito nung ating kaibigan, sabi niya, naiipon yan sa ilalim. Saka yan ulit magkakarambola if overpressured na ulit. But as this happens, ang magma at crust contact is becoming closer and closer, and one day bubulagan na lang yan. So ang caldera collapse daw mga buddy ay nangyayari in stages. Each stage ends in the calm on outside, but deep inside it's bubbling magma, building a pressure and weakening of crust. So one weekend, another surge of ring dike upwelling and loosening of ring faults and tectonic fault line. Sana po nagkaroon tayo uli ng kaalaman dito sa ating ibinahaging ito, sa ating Taal Volcano episode, lalong-lalo na nga dito sa Vulkan ng Mexico. Ito ang inyong Supremo. See you next time mga buddy.